Hi guys! It's me, Michelle V, and heartish welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Wait, isara ko lang itong aking ano. Good morning! Anyways guys, maga akong gumising. Late pala. Nag-ano pala ako guys, Ayan, wait, pakita ko sa inyo. Nag-ano ako, anong tawag dito guys? Yung itlog na may mga anik-anik, kasunog na nga yung aking ano. Nag-prepare ako ng aking breakfast. Anong tawag dito sa itlog na ganito? Nawala sa isip ko. Scrambled egg. Ayan. Ano to guys, tawag dito? Wait lang. So, ay pinang-ano ko lang, pinanghalo ko lang sa itlog. Ay, nakalimutan ko tuloy yung ano ko, dahon ng sibuyas. Ay, nako. Lagyan natin ng dahon ng sibuyas. Madami tong ano, may sibuyas, may kamatis, may paprika, may konting bawang, at saka yun. So, yun. Scrambled egg ko na pinabasta. Char. So, okay na yan siya. At itatry natin ngayon guys, ito nabuksan ko na tuloy yung real rice feet. Ayan. Ayan, another trying. Luto na yung aking ano. Oops, try ko na yun siya. So, sabi dito kasi sa instruction is ilalagay parang ano siya, ilalagay siya sa na naka-plastic dito sa microwave or something. But, hindi ko gusto guys. Uy, parang kakaiba. Grabe yung amoy niya. Sana masarap talaga to. Alaka, rice with mimosa. Green na green yung itsura niya. Parang pesto. Charot. Gusto ko naman yung mga pesto, but this one is a little bit weird. Charot. So, 2 minutes daw to guys. So, dito to. At kung may naririnig kayong ingay is pinaandar ko yung aming dishwasher. Kasi puno na siya. At kailangan siyang pandarin. Let's make coffee. Late na ako guys nagising. Ano na? 8:30. So ngayon guys, anong oras na ba? Hey guys, alas 10 na. So brunch ko na talaga to. Essential niya na yung akin. At iniisip ko, maganda yung panahon guys, nakalabas si Haring Araw. Tara, maglakad tayo mamaya. Mag-walking tayo. After kong mag-almusal, mag-ano na ako guys saglit. Linis lang ako sa bahay, which is kahapon talaga linis mo. Malis naman yung bahay namin. Pagka yung mga kailangan ko lang na ano yun. May food guys. Kita niyo ba yung tsura niya? Parang may mga munggo. Basta ganyan, may mga beans. Tapos, ito yung aking ano. Tapos may kape tayo dyan. Ayan, yung aking breakfast. Okay guys, let's eat. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Kain tayo guys. Tapos mag-walking tayo guys. Gusto ko mag-walking ngayon. Tingnan niyo yung ano, yung tawag ito, yung aking ano, itong bago kong nakita. Hindi siya yung ano, beans original Iba siya, di ba? Ito na lang nag-iisa doon na naiwan doon sa ano, doon sa Aldi nung bumili ako nito. Tapos ang sabi ay fit daw, pang diet ba? Kaya pala ano siya, vegan siya tapos ano, pero may kanin, ano mo yun? Tapos sila nyo naman itsura, oh. Di ba? Ganda niyo ba? Parang munggo. Pasensyahan nyo na yung mata ko, guys, kasi kagising ko lang talaga. Ganyan talaga ang aking. Kain tayo. Utikman natin.
Okay naman. Charot. Okay naman siya, pero dahil nga syempre magulay siya, parang charot. Hindi, kumbaga, gusto ko ito lamesa ko nga. Parang kanin na may munggo. Sa ganun. Kain tayo guys, brunch. Alas 10 na. Hi guys, tapos na pala ako mag-almusal at before ako makapag-ano ng aking mga pinagkainan is kailangan ko munang unload itong mga nandito, of course. Ayan, so unload ko lang to guys. Guys, nandito pala ako sa sasakyan namin. So, papasensyahan na ninyo kung sakaling tawag ito, kung sakaling hindi maganda yung quality, yung ng tawag ito. Akala mo talaga maganda rin talagang quality. Charot. Hindi, joke lang. Aray ko, ano ba yan? Nakasombrero ako, guys. Ito ako sasakyan kasi lilinisin ko yung sasakyan namin, yung loob ng sasakyan namin. So, ang dami kasi dito mga kabatulan. So, kukuhanin ko muna to kasi nakalimutan ko yung tawag doon. Nakalimutan ko yung aking pangwalis. So yes, tanggalin ko lang itong mga bote. Hello. Update ko kayo mamaya. Hi guys, update. Alam niyo ba anong oras niya guys? 2:30 na ng hapon. So, tagalan ako maglinis ng aming sasakyan. Anyways, na kasi siya, patagalan siyang hindi nalilinis. So, nilinis ko yung mga bintana, yung mga yung mga glass, tapos yung mga, basta yung loob lang kasi nga, tawag ito, bawal din maghugas dito ng sasakyan sa labas. Yung tipong mag-ano ka ng water, ganyan. So, sabi ng asawa ko, hindi daw pwede. So, sa loob lang, ganyan. So, pagka gusto mo mag-car wash, punta ka talaga sa pinaka-car wash, ganyan. Or siguro kung sarili mo yung lugar or something like that, siguro pwede. But yes, ayun ang sabi ng asawa ko. Kaya sa loob lang yung nilinis ko ngayon, guys. Matagal ko na siyang gustong linisin, but syempre, dahil nga everyday siyang ginagamit ng asawa ko, at ngayon, nagkaroon ako ng pagkakataon dahil ang gamit niyang sasakyan is yung sasakyan ng company. So, ganun. So, minsan kasi may company, minsan sasakyan niya, minsan company. Ganyan. So, ganun. So, kaya ngayon, nalinis ko na siya. Pero, kailangan pa siyang i-vacuum doon, guys, sa loob. Dahil, tawag ito? Hindi kaya ng, yung vacuum kasi namin dito, wala siya yung pang maliit ba na ganyan. So, ayun, yun lang naman ang kailangan doon, guys. Tapos, nalinis ko na siya. So, ngayon tayo mag-walking, di ba? Kalain mo yan. Labas tayo, guys. Kasi kagahapon, buong araw lang ako sa bahay, guys. Na ako dito sa bahay namin. Na tawag ito.
Lumabas pala kami ng asawa ko, sinamahan ko siya, diba? So, yun lang. Tapos, yun. So, grabe, nag-ano-ano ako doon sa sasakyan namin. Kasi maliit lang naman yung aming car, diba? So, hindi siya ganun kaganda. Yung position sa sasakyan, hindi siya ganun kaganda dahil, syempre, maliit siya. So, hindi ka masyadong makagalaw. Ganyan. So, ganun talaga mga sasakyan, guys. May talaga sila linisin dahil, syempre, yung space nga, diba? Ganyan. Pero, ayan naman, na-carry ko naman, guys. So, gusto ko lumabas. Maglakad, punta ng city. So, tara, mag-city tayo. Hanggat hindi pa madilim ang paligid. So, oopsie, ano yun? Yung karto ng asawa ko naman dito. Pero putol. Let's go. Grabe. Let's go, guys. Dito pala ako sa labas. Ang ganda nitong parang ginawa nilang pader ng bahay nila. Bahay yan sa likod sa laki ng bahay nila. Ang laki ng garden. Dito ako dadaan ulit, guys, ha? Park. Yes. Na connecting sa autobahn. Sa highway. Park na connecting sa highway. Ganyan. Ayun, mga nagpapalakad ng nagpapalakad ng aso. Ganyan. Ang ganda. Wala na si haring araw, guys. Na cloudy na. Pero alam niyo yun, napaka-refreshing nung lamig. Ganyan. Malamig siya, pero hindi sobrang lamig. Parang lang, refreshing lang siya para sa akin. Kasi nga siguro dahil naglinis ako, diba? Parang something sa camera. Naggalaw-galaw. Kaya siguro parang refreshing. Kasi nga, pinagpawisan ako, guys, paglinis ng sakyan. Charot. Hello. Ayan, so dito na ako, guys. Yung river. Walang masyadong tubig. Wait. Walang masyadong tubig. Hindi masyadong kita. So, yes. Pinurasan ko yung guys. Ay, grabe. Yung mga people dyan, guys, sa likod ko. Inhale, exhale. Ang sarap, no? Ewan ko lang talaga. Charot. Para sa akin, refreshing yung ngayon. So, yun lang. Dito kayo, guys, later. Guys, update. Pauwi na ako. Parang yung camera ko na naman. Wait nga eh. Punasan ko lang. Camera ko ba talaga to? O ito sa aking Charot. Anyways, tapos na ako dito, guys. Ikot-ikot sa bayan. Dumala ako ng pumunta pala ako ng galeriya. Tingin-tingin. Tapos, dumala ako ng Vive. And, yeah. It's red. Siksik na? Okay. Buka ako, guys. Sakay ako ng bus pa uwi. So, ito ako sa isang bus, which is mas maaga siya. Anyway, dalawang bus na yung dumadaan sa amin, guys. As in, pero mag-iba sila ng oras. Pero at dalawa na sila, diba? So, yes. Mas maaga to kasi dun sa isa. Bus. Pagkita ako sa likod. Ay, grabe. Ayan, so in 5 minutes, mag-drive na ito, guys. Wala pang mga pasahero. Mas okay dito. Ito kasi wala masyadong pasahero. Yung kapila, meron. So, pang punong-puno. So, yes. At itong bus na ito, mas maaga siyang dumadating kasi doon sa isa. So, natsambahan ko ngayon. Hindi makapilipili. Na ako ng bus at dumidiretso ako dito sa Aldi. Bibili na ako ng something na aking lutuin ngayong gabi. And yeah. Para, alam mo yun, hindi na ako pumunta muna ng bahay. Tapos balik ko rin ng Aldi. So, yun. Para isahan lang, guys. Charot. Anyways,
Kaya ako din mag-umuwi na rin kasi nga hapon na guys. At super hapon na talaga akong pumunta ng city. Tapos, yun, inano ko lang din yung oras ko dahil para, alam mo yun, pagdating ng aking Diyosawa Bills, nakapagluto na ako. Which is, sa kanya naman kasi wala namang yun. Kung naman sa labas ako, ganyan. Enjoy, ganyan. Pero, as me, myself, ayaw ko lang ganon. Kailangan, dapat, may niluto na ako. Yes, para sa kanya. So, ito na ako guys sa Audi. Lamig. Hi guys. Nakatingin ako. Parang may lamig dyan. Nakauwi ko lang. Parang yun. So, lamig sa labas. Wait a minute. I'm going to haul a little bit. Charot. Quick haul. Let's make a quick haul. This is my outfit. Guys, naka-leggings ako na may double pa dyan sa loob. And another. This. Minsan talaga nagbabaliw talaga ako eh. Ang sakit guys sa mga braso ko. Sa lamig siguro. Mag-aalas 5 na. So, let's go. This is what I've got from the supermarket. The first things first is cornbread. Dalawang cornbread kasi sa asawa ko yung red, sa akin yung green. And then, inisip ko sana na gumawa ako ng sarili kong pero ito na lang. Kasi pagka gusto kong gumawa ng ganito, wala akong breadcrumbs. Basta ganun. Basta kaya mas bet kong bumili ng ganito naman. Kasi ito nulutuin ko ngayon guys. Tapos pang pala sa tinapay ng asawa ko. Salad. Oopsie. Ito magkasalad ka ba? Tapos cola. Isa lang. Sana ayan. Tapos ito yung binili ko guys sa Rive. Tsaka ito. Dalawang ganyan. The rest is history. Charot sa ko yan. Tapos, doon sa mga pinagsusukat-sukat ko, ang daming sale kasi doon guys sa Galleria. Isa lang nabili ko guys nandoon. Charot, isa lang. Ito, dito natin nilagay. Ayan lang dyan. Tapos ito. Wala ding buti na lang buti na lang din, bumili na ako sa sa tawag nito. Bumili ako sa Rive ng Coke. Kasi kung ko naman. Buti na bumili ako doon. Kasi kung hindi, wala din pala dito sa Audi. Nakuha tayo guys ng itlog. Ang itlog na paborito. 3 lang. O 4. Apatin lang natin kasi nga lang naman itlog ang palaman niyan. Pero, so, tapos ako ay magpiprito. Yung mantika nakalimutan ko. Ito pinagprituhan ko to guys na dito na lang ako magpiprito. Okay naman siguro to. Pinagprituhan ko yan ng yung crispy pata. Hindi crispy pata. Ang tawag doon, grisong kawali. Pwede na to, diba? Dito ko na lang lutuin. Kasi pork din naman yan. So, dito na lang. So, yan. Nakalimutan ko yung sa ko na lang ako bibili bukas. Ngayon, ako ay mag-ano ng aking ayan, so huy, tubig. May tubig pala ako. Diba? Sabi ko nakakalimutan. Bukas na, or mamaya, kayain ko yung aking asawa na bumili ng yung ganitong coke niya, tapos tubig sa akin. So, yun. Painitin ko lang to guys habang nag-ano tayo. Tapos, ayan lang naman. Tapos, ayun ang magiging dinner namin na aking asawa. So, update to kayo mamaya. Update pala yung aking. Dito ko na nilagay guys sa Malinis naman yan. Makikita niyo yung aking lagay ng prutas. Saging lang nandyan. Anyways, lagay na natin guys. Ito yung dressing. Dito lang kami gumawa guys ng aking Diyosawa. Pinaghalo na namin. Tapos, pagka halimbawa, tawag ito. Pagka hindi namin naubos, kinabukasan ako nang kakain. Kasi nga, ganyan siya. Isang beses lang kalagayan siya. Hindi siya mag-uulit. Or,
kung gusto niya lang talaga. So, this is my kind of salad. Charot. And let's make it halo-halo, guys. Charot. Kasi pagka hinalo mo naman ito, liliit to, guys. Ayan, mga tulad niyan. Kita nyo, akala nyo, ang laki-laki. Kasi nga yung mga gulay ay nakabuhag-hag. But yeah, isang gamit ko lang tong dressing na to, guys, eh. The American dressing. Mas bet namin yan. Kasi may mga iba dito marang maasim. May mga din naman yung mga maasim. But yes. Na-miss okay. Pero yung nabili ko kasi, alam niyo, ang dami kong nabili na salad dressing. Naitapon ko lang din kasi hindi namin nagustuhan. Hindi ko rin nagustuhan. Ganun din naman, guys. Trying. Noon. Tapos hanggang sa ito na yung napili na at nagustuhan namin parehas. Ganyan. So, kaya, tsaka sa ko lang to nabibili. Hindi ko alam kung meron sa iba nitong store, pero sa Rive ko lang to, guys, binibili. Kasi sa Aldi walang ganito. Hindi ko alam sa ibang store. Dahil sa Rive ako nakakabili. So, sa Rive ko lang ako bumibili. Ganyan. Ang lang nito, guys, itlog lang talaga. So, yun. Hindi ko na yan ililipat ng lagayan or lilipat ko pa ba? Lipat natin. Para maging presentable naman. Diba? Ako din ang sumagot sa aking tanong. Dito. So, maya-maya ito na yung aking juice sauce. Wala kasing abokadong hinog, alam mo yun? Kukutin na ako. Charot. Tayo dito. Tsaka inandito na rin, guys, yung ating schnitzel. Oh, this is my salad. And this is the schnitzel. Guys, update. Hindi ko na pala kayo na-assume. Parang may usok dito sa loob ng pagluluto yata ako. Parang yung usok ng ikot-ikot. Parang ganyan. Parang sa mata ko. Ganyan. So, nakakain pala kami, guys, sa aming hapunan. Hindi ko na ka-update. Paghugas na rin ako, guys. Sila niya. Yung bukot ako tatayo. Malinis na yung kusina namin. Ayan. At wala na kami. Gagawin yung asawa ko na nanood siya ng kanyang batong panood na Ayan. So, yun. Kumain naman yung asawa ko ng sana. So, yes. Pagka gano'n talaga, guys, may handa, gano'n talaga. So, yun. So, ayun lang, guys, yung vlog natin ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Charot. Medyo, ngayon yung vlog natin ngayong araw. But, yeah, sana nagustuhan niyo pa rin. Sana, ayun. So, thank you so much, guys, for supporting and for subscribing. And so, maraming salamat po. So, end na lang yung vlog natin ngayon. So, thank you so much, guys, for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Smile and God bless us all.